Hi guys. Ako ay magma manicure. Ako magma manicure tonight. Ako lang kasi yung gumagawa ng aking ano guys, manicure cleaning kasi mahal uy magpasalon, salon. ko na lang yung bayad sa salon guys, di ba? i na lang natin, madali lang din naman. At Usually guys, gagawa ako ng aking aking manicure, pedicure sa tuwing gabi. Yung ano na wala na akong ginagawa, ganun. At amore, it's time to go to go to bed. Mm -hmm. Amore, dai. Sige na, salu mama. sige na. Good night, amore. Bona notte Maria. ci vediamo domani eh? Ah, la mamma prepara pancake domani Mhm. eh? uh bene anche per la fica uh Si uh -huh. per senza nutella per me con tanta nutella senza nutella per ate? no li piace eh, okay. nutella per tutti. per tutti allora signa dammi la signa buonanotte amore aspetta signa va eh. Dai, su so, per si, favore. Sì, adesso vado. Uh -huh. Nina, sì, ma sì, ma fai la brava, vedi? Okay. Ciao, mm, -hmm. ciao. ciao. la mia bunso, la mia bunso, la mia bunso. Vai na nana. She go to sleep na guys because tomorrow is uh, Monday. Mayroong pasok. Ayan. Sige na. ciao. Ciao mo rin. Buona notte, buona notte. Ang kalori. Buona notte. Buon Good night. Good night. Bravissima. Bravissimo la mia bambina. Dai. Ciao amore Ciao. Ciao. Ano lang tayo ngayon, kana bang uh, hugot-hugot sa life. Ganon. Naniniwala ba kayo sa ano uh sinasabing God will provide? Ako oo. Naniniwala talaga ako guys na God will provide everything kasi marami nang issues guys na na experience ko na yon na kapag uh, for example yung mga problema natin sa Pilipinas yung mga magulang natin 'di ba may mga panahon din na magkakasakit sa Pilipinas tapos minsan guys kahit nandito ka sa abroad hindi naman ibig sabihin na marami tayong pera hindi naman ibig sabihin na nakatangasawa tayo ng mga foreigner ay meron na tayong maraming pera kasi ang mga foreigner guys hindi naman yan lahat dato hindi yan lahat uh, mayaman katulad lang sa sa asawa ko hindi naman siya mayaman guys natural lang yung ano trabaho niya, normal, at hindi mayaman. At ako din naman, may part-time ako, pero minsan, uh, hindi ako maka, makapunta sa part-time ko kasi depende sa mga bossing ko. So, hindi ba, hindi ba stable? Kasi may mga reasons din na uh, bak kung bakit. So, it's okay as long as, kung, kung meron, um, mas mabuti. Kung wala, edi, wala tayong magagawa. Alam mo na naranasan ko yung yung ano, yung family mo magkakasakit doon sa Pilipinas. Tapos walang wala ka. Tapos walang wala ka talaga. Parang kutang-kuta ka na. At ayaw mo din mangingi sa husband mo kasi uh, alam mo ang yung uh, status sa buhay dito. So, may mga times talaga no na sabihin mo sa Panginoon, Lord, Tabang Lord kasi hindi ko alam kung saan ba talaga ako kukuha ng pera, ganun, ganun. Kasi ma, na, ma, na, may emergency ba sa Pilipinas or may, may problema ba, ganun. Alam nyo guys, nahi, mauwaw ma ko ba? Mahihiya kasi ako mang, manghiram ng ano ba, pera mahihiya talaga ako. Meron akong kaibigan dito ba na medyo na close ko pero mahiya man ako mang ano, oy, mahiya ako mang hingi sa kanya. Ano mang hingi? Manghiram ba? Kinakausap ko na lang yung Panginoon, guys. At sabihin ko na lang na, Lord, help. Help, Lord. Nag nangangailangan talaga ako. Hindi ko alam kung ano bang ah, gagawin ko. At tapos, ayaw ko din manghingi sa asawa ko. Lalo na kung meron pa kaming mga mga malaking ginastos. Ayaw kong dumagdag sa sakit ng ulo ba sa aking asawa guys. At alam mo naman dito sa abroad, abroad lang ang ganda pakinggan na you are abroad. But nako, ang mga bilihin, ang mga bills pa, left and right. Alam mo, sabi ko na lang sa, sa Panginoon, Lord, ano bang dapat kong gawin, Lord? Ikaw na ang bahala sa akin. Tapos alam nyo guys, maya-maya lang, mga after two hours, meron ang tatawag sa'yo na uh, sabi, Marilin, punta ka dito kasi mag magpapaluto ako sa'yo. Marilin, punta ka bukas kasi merong ano, magpapalinis ako ng bahay. Yung ganun. So, but, hindi lang yan one time, two times, three times na nangyari guys. Maraming bisis na sinisave ako ng ating Panginoon. Parang ganun. Kasi, every time na magka-problema ako, guys, meron namang solusyon. Nahihirapan ako. Oo, nahihirapan. Pero, kahit nahihirapan ako, guys, meron pa namang nakaya na ko din naman. Alam niyo, may kaibigan ako eh, na tay. Nasabi na lang niya sa akin na Marilyn, paano mo na kaya ang lahat? Kasi meron kasi akong uh, obligasyon monthly sa Pilipinas. Tapos, alam niya ng kaibigan ko. And sabi na lang, sabi na lang niya na, uh, hindi ko alam hindi ko alam kung paano mo nagawa pero pero super super believe ako sa iyo talaga kasi may part-time ka pero hindi naman yan ano, hindi naman yan everyday oo, hindi everyday siya pero, pero alam nyo guys kahit hindi siya everyday guys ah, uh, napag ano po, napagkasya ko napagkasya ko siya ah uh, every month na meron talaga akong maipapadala sa aking ano sa aking uh, pamilya doon sa Pilipinas, naniniwala talaga ako na God will provide as long as manghingi ka lang din niya ng ano, ng, ng tulong or kausapin mo siya, the miracle will follow. Parang ganon. Naniniwala talaga ako niyan guys. So, ako nga mismo, naisip ko ba, ma-realize ko minsan na, hala no, nakaya ko, nakaya ko kahit ang problema naman kasi sa atin guys talaga is si always pera-pera na lang ba? Pera-pera kasi yung mga mahalin natin sa buhay doon ay mga matatanda na, wala na ding mga trabaho, ganun. So tayong mga anak, dapat tayong mag uh, mag dapat natin silang alalahanin, dapat natin silang yung ating mga obligasyon bilang mga anak. At especially ngayon na mga matatanda na at mayroon ng mga dinaramdam, may mga sakit na, may mga maintenance pa. So, nagpapasalamat din, nagpapasalamat pa rin ako sa Panginoon guys. Kasi maraming bisis na tumantawag ako sa Kanya at hindi niya ako binibigo. Although may mga pagkakataon na parang mahirap talaga as in mahirap pero pero kahit pa man nalalampasan ko pa rin naman parang God will provide everything talaga as long as you believe you believe in him and yeah the miracle will follow gung ganon. parang ngayon nag nag problema ka at bukas may darating na ano, solusyon. As long as marunong ka din na lumapit sa kanya. By the way, kami lang pala sa mga bata dito. Kasi yung mister ko, duty siya guys. Nasa trabaho siya, uh, uh night shift. Night shift yung asawa ko. Guys, may update pala ako sa ina-applyan kong trabaho, no? Yun na nga guys, pumunta na nga ako nakapag nakapag first duty na ako guys sa aking madam, sa aking bagong bossing. Nako, sa unang araw pa lang parang ay nako, ang hirap i-explain. Siya naman nakagusto daw siya sa akin guys, pero ako parang hindi ako nakagusto sa kaniya. Ganon kasi 'Di ba nasabi ko sa previous vlog ko na medyo perfectionist yung madam ko pagdating sa paglinis ng bahay. Ayan guys, perfectionist nga siya guys. Medyo medyo ano talaga siya sa bahay nila, medyo maarti ba? Alam niyo nung dumating ako, pina pina ano ako ng sapatos ko, pina Lihubo ba? Anong, anong lihubo eh? Kaya bang, ay, ay, hindi ko na lang i-English uy, para hindi siya maka, makasabot kay, kabalura ba siya mo English di ay, basig makakita siya, ani akong vlog, kasi makaingon siya, dilibak na ko siya, aso sabat mo siya, silas uy. Di lang, di mag-English guys ha, ako lang ni siyang, tamban-tambanon, akong, akong binisayon or tagalogon lang. Okay. Pag-abot na ko sa ila, ha, guys, ba? Pina, pinatanggal talaga yung ano ko, sapatos ko. Kasi bawal ang mga tao doon na dalhin sa loob yung sapatos. So, ang ginawa ko, guys, tinanggal ko yung sapatos ko at mag midjas na lang ako sa, sa loob ng bahay nila. Kasi yun nga, nga yun nga ang kanilang uh, ang ilang nakasanayan doon doon sa bahay kasi maarte talaga sila guys. Nabihan niya ako kung ano yung gagawin ko, ano yung gagawin ko first, ganun. Pina Ang, ang pinauna niyang pinagawa sa akin ang ilang ang ilang baniyo guys. Ilang baniyo niya. Kaning Kaning doge juku mahuman guys kay gusto man ako bang perfect ba ang pagkalinis na ako ba okay gusto lagi ko magpakita ng gilas po, guys ba nga uh, kana bang limpyo jud ang atong agi di mauto na okay okay ra na okay okay ra pero kay balo ka guys na alang jud siya yung mga rules sa balay nga nga gidi kay nako ganahan ba basta Please, so explain, pero ay, kakayanin ko na lang guys kay kinhanglanon man. Pero mutanggap na lang dyan ko sa iyahang mga gusto. Mufollow na lang ko sa iyang mga gusto ba. Ang maulag eh. Nagka-uyon daw siya na ako, pero ako wala ko kauyon kaayon niya. Ay, pero ya, yeah, hindi na natin tanggihan kasi masamang mag masamang magtanggi ng offer ng grasya. At siguro medyo nahirapan talaga ako kasi first time siguro next time medyo okay na kasi para kasi ano eh naninibago ako eh kasi bagong bahay at first time ko siguro sa pangalawa medyo okay na so bigyan ko na lang ng chance yung madam ko kahit medyo strict sa bahay niya sus so, guys pag ingon ako nung sabi ko na oy tapos na na, na, natapos na yung kanang ano ko paglinis ng bahay niya pumunta ako ng CR guys so nakita niya ako na pumunta ako ng CR sus pero pero hindi ko alam bakit napalingon napalingon talaga ako guys ayun Ay, nakita ko yung madam ko guys gitouch niya ang siminto ba kaya yung gitcheck kung naabay abog or basa ba or ganun sus dito din ako na na feel nga gecheck niya ang akong trabaho kung unsa ba kung pasado ba niya mao to pagkahuman na iyan akong gi gi taga bayad ingon siya nga kanang oh kanang pasado kuno po, kay kanang gi Nag nagustuhan daw niya ang palintuna ko sa iyang kanabang floor nagustuhan daw niya so naibtan kong tunok guys Naibdan kong tuno kay maulagin na nagustuhan daw niya pero ako wala ko kagusto. Wala kay ko kagusto niya pero dili man ko makabalibad kay nagkinahanglan ta guys ba. Saan maning man yung ra man po tadris Italia good no? So nagkinahanglan po tag kwarta, nagkinahanglan po tag pera. So hindi na tayo chusi guys as long as makaya. As long as makaya, as long as hindi tayo binababoy. Siguro accept na lang natin na mayroon talagang mga taong medyo stricto lang talaga sa kanilang bahay. Pero all okay naman. Wala namang problema guys. Siguro by next time medyo masanay na ako. Yan, babawi na lang tayo next time. Ayan, sariling sikap tayo guys.